Isa din na naman ang vlogger ng Camarines Sur, Lakisal Vlog. Sa video po na ito ay matutunghayan nyo ang kasal ni Dan and Joy. Ginanap ang kasal nila dito sa St. Bartolome Parish, dito sa Bao, Camarines Sur. Pagdating ko nga po ay nagsisimula na yung kasal at eto yung mga ninang, mga flower girls. Ayan yung mga umattend dito sa simbahan. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At eto po yung mga magagandang abay, ayan. And finally, congratulations Dan and Joy dahil ganap na silang mag-asawa. At ayan yung mga ninong-ninang, nagpipirmahan na sila. At isa nga po sa naging ninang ay yung kapatid kong babae. Ayan, pictorial na po sila. Ayan, yung mga magulang ng lalaki and babae, ayan. Congratulations, ayan po yung mga ninong and ninang, mga maswerte. And ayan din po yung mga magaganda at mga poging abay, mga asherettes, ayan. And mga flower girls. At dumating na nga po kami dito sa reception. Ito yung kanilang presidential table. And ito yung masaya dito guys, sa Bicol, yung mahabang lamesa na punong-puno ng mga taong kumakain. Ayan, sobrang dami pong bisita ngayong araw na ito. Ayan, galing iba't ibang lugar yung mga bisita ng bagong kasal. Shoutout din po sa sounds operator. Ayan, sila napakasisipag. And sa mga kusinero-kusinera, napakasisipag. Shoutout po sa inyong lahat. Talagang bayanihan dito sa Bicol kapag may ikinakasal. Ayan po, mga volunteer na tumutulong kapag may mga okasyon dito sa Bicol. At eto na nga ang reception na sobrang saya nito, lalo na maya-maya kapag nagsisayawan na yung mga ninong at ninang. At ayan nga po ang aking kapatid na ninang for today's video. Ayan yung kanyang mga alalay. Maraming salamat sa inyo. Shout out Girly, Irma, Ate Ellen, Ate Giselle, at sa mga kapatid ni Mama, Auntie Cheryl, and Auntie Teddy. Ating mga lang iigos na parahugas. Pagtapag talaga. At eto na nga po ang pinakahihintay ng lahat, ang tinatawag na pantomina dito sa Bicol. Ayan, yung isang ninong at isang ninang ay sumasayaw na para sabitan sila ng pera. At ito po yung bagong kasal. Ayan, nagsasabit na ang aking kapatid na ninang. Congratulations nga pala Dan and Joy dahil isa na kayong ganap na mag-asawa. At nagsabit din ng pera ang isa sa mga ninong na si Kuya Maksoy. At ayan yung dalawang ninang, si Maydada, nagsasabit din ng pera sa bagong kasal. At ayan yung isa sa mga batchmate ko, yung nakadress. Ang daming nagsabit ng pera sa bagong kasal. At ito din yung sumunod na sumayaw, yung isang magpartner na ninong at ninang. Ang daming friendship ng ninang. At ito din ang isang partner na ninong at ninang, si Kuya Maksoy at si Maydada. Isa po ito sa mga magpartner na sobrang dami nang nagsabit ng pera. Ang dami nilang alalay at ang lalaki ng sinabit nilang pera dito. Ayan, ang aking asawang si Lucky Kuy ay nagsabit din ng pera. O, diba guys, ang dami nilang sabit na pera. Ala, sige Ninong. Hataw na hataw si Ninong, oh. At ito na nga ang huling sumayaw sa mga ninong at ninang, kapatid kong babae. Ayan, ang dami niya namang friendship. Ang dami agad gustong magsabit ng pera. Shout out sa inyong lahat. Pasensya na po kayo kung hindi ko kayo maisa-isa dahil sobrang dami nyo po. Ayan, shout out kay Manay Clary, kay Ninang Joy, kay Cheryl. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking kapatid. Kay Auntie Iya at sa punong barangay ng Barangay Lourdes. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ninang Dabing, kay Manay Bilma, kay Ate Giselle. Ang dami-dami nyo pong sumuporta sa aking kapatid. Maraming salamat. Kay Irma, sa ninang ng kapatid ko sa kasal. Ayan, ang dami-dami nyong sumuporta sa akin.
aking kapatid, kay Efren at sa lahat ng mga pinsan namin, sa mga kamag-anak ng asawa ng kapatid ko. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming salamat po. Ayan, nakita ko din dyan si Pai Awil na very supportive din, si Ate Ellen, si Ate Michelle, mega shout out. Ayan, si Manay Bilen. Sobrang thank you. Yung iba guys ay hindi ko kakilala sa pangalan, kakilala ko lang sa muka. Kay Jezebeth, kay Rose Ann, at sa mga pinsan ni Papa na nasa ibang barangay pa at nakapunta dito. Si Mading Abigail, si Nanette, ayan, shout out po sa inyong lahat. At nakita ko din dyan yung aming ninang sa kasal. Mega shout out, Ninang Hernani. Kahit ilang barangay pa po yung pagitan, ay nakarating sila dito para mag-support sa aking kapatid. Nandyan din po si Auntie Nali na sobrang nagvi-video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yung iba talaga ay hindi ko din kakilala na. Si Manay Mariel, si Ate Maybel, at ang biyana ng aking kapatid. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking kapatid, sa mga pamangkin ng aking kapatid, sa mga kamag-anak. Thank you so much po. Si Pai Ilmer, si Auntie Teddy, si May Pina, ang dami-dami niyong sumuporta sa aking kapatid. Hindi ko na, pasensya na po kayo kung hindi ko kayo maisa-isa. Ayan, si Manay Daisy, si Ate Jenny, at yung iba pa nga ay mga kakilala lang namin dito pero nagsasabit sila ng pera sa aking kapatid. Ayan, kay May Norma, kay Auntie Iya, thank you so much po. Kay Auntie Laklak, at kay Auntie Cheryl, paki-subscribe din po ang kanyang YouTube channel, Cheryl Vlogs. Thank you so much po. Kay May Annabel, ayan, thank you so much. At nagsabit din ng pera ang aking asawang si Lucky Kuy, sa partner ng aking kapatid. Shout out sa aking kapatid na nagsabit din ng 1,000 sa aking kapatid ng pera. And ayan na din po ang inyong lingkod. Shout out din kay Cheryl, kay Agnes na nagsabit din ng pera. At ayan yung naka-white. At nagsabit din ng pera yung isa sa mga ninong na si Kuya Maksoy. At ayan yung asawa ng aking kapatid na si Ray. Ayan, very sweet. At ito din si Papa magsasabit ng pera, at si Mading Aisa. Ayan, hala kasis, umayos ka ng sayaw mo. Nandyan si Papa. Ayan, at nagsabit din ng pera si Auntie Nali, si Rubilin, at ayan na nga, at ganado ng sumayaw ang aking kapatid. At ayan, at magsasabit na nga din ng pera ang aking madihon na si Mading Jinli. Ala, sige, wag ka munang gumalaw at may magtatadik. At ayan na nga si May Abit, magtatadik din. At ayan si Mama namin. Hala kasis, umayos ka ng sayaw mo. Nandyan si Mama, ala.